Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Honda Motorsports Florida Blanca branch para ipakita ang bagong Honda ADB 160 2023 model. Ito yung matte white, no? Tapos meron din silang matte red dito. So tingnan natin ito at alamin natin yung presyo and then yung installment. So abangan natin ito mga kapatid, pero bago yan ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko pang videos. And then patuloy nyo akong i-follow sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So maraming salamat. Stay tuned po mga kapatid. Shoutout sa ating solid supporter kay Sir Lucito Sereno, kay Ride Nidar, shoutout po. And also shoutout kay Lynn Aligafor, yung ating solid supporters from Saudi. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Hindi natin mapapaandar na. Okay lang yan. So yan, nandito tayo ngayon sa Honda para dito sa Honda ADB 160 na bagong labas nila. Ang kulay nito ay matte white, no? Tapos meron dito matte red. So andito si Sir, anong pangalan mo, Sir? Patrick. Sir Patrick, para i-explain sa atin yung mga specs nitong Honda ADB, no? So Sir, pwede pa paki-explain sa ating mga subscribers kung ano Yes, ba sir. yung pwede nilang makuha dito or mapakinabangan dito sa Honda ADB 160. Yes sir, ngayon si ADB natin is 160 na siya. So siya yung bagong variant na dati is ADB 150. So unang-una sa seat height tayo. Seat height lalo na ngayon mga naghahanap ng mas mababa, yung mga maliliit na size, mas abot na siya dahil mas bumaba siya na around 5 cm yung seat height na. So mas abot na siya. Ayun, tapos mas pinalakas na si ADB natin dahil dun sa engine displacement niya is 160 na siya. Mas malakas na yung power, mas malakas na yung torque. Tapos naman sa specs naman natin, si ADB is ABS. ABS na siya, dual panel na ABS. Tapos may traction control. Sa rim size naman natin, meron tayo 13-inch rim size sa likod. Tapos sa front naman is 14-inch yung rim size natin. Tapos dito Sir sa screen niya, sa panel Yes, niya, sir, sa panel natin. ano yung makikita natin dito? Makikita natin yung RPM niya, sir. RPM dati wala man silang RPM limit. So, tapos yung ABS panel, yung traction control na pag naka-on na siya, tsaka pag lahat yung battery and signal light, tsaka yung high and low natin. Ang kinagandahan din, makikita natin yung temperature ng motor natin, yung sa radiator niya. Tapos dito naman sa kanyang
ignition, sir? Ano yung Yes sir, sa ignition natin is keyless siya. keyless? Yes sir, keyless na. Paano po yung may ano smart niya, key na siya. operation niya? Yes sir, ang operation ng keyless natin is pag naka-off ganyan, press lang natin siya. And then dito sa seat natin, yan. Tsaka sa fuel. Yan. Yun, ang galing. Tapos naman, isang push pa sa Tapos dito naman sa kanyang seat storage, sir. Mga storage naman sir. Yan. Mas malaki yung storage natin. Meron na tayo 42 liter capacity na storage. compartment. Kasya po ba yung ano dyan? Helmet? Ano sir, hot face helmet. Hot face. Okay, yung regular na standard na full face. Full face. Kasi depende rin sa laki ng... Yes sir, depende na laki ng helmet, lalo na yung mga helmet natin malalaki yung malaman ko sir. So, ayan. Tapos dito sa kanyang visor, sir, ano yung... Sir, yung visor function natin nito? is adjustable siya. Ayan. Pwede siyang ibaba or itaas. Pwede siya ibaba yung itaas. Adjustable. Yun. Ayan. Sir, kung sa high speed na, no, pwede natin itaas Yes, sir, yun. para kung medyo malakas yung hangin or something na malikabok, pwede mo siyang itaas. At kung gusto mo naman na around na highway ka, para mas mabilis yung takbo mo, pwede mo siyang ibaba. Para yung hangin na dumadaan is mas Mas malo lang. Tapos mga ilaw naman, sir, anong Yes, sir. kagandahan Sa dito ilaw sa mga natin, ilaw? full LED na siya, sir. Ayan. Full LED, LED sa headlight, LED sa flasher, daylight, lahat all LED. Tapos itong Yes, sir. ano? Yes, sir. HSTC natin yung Honda Selectable Torque Control. Yan yung traction control natin. Yun. Meron din sa EDV natin. Parang Sa ano mga ba yan, big sir? Parang sa big bike bike. na? Yes, sir. Ganun. Traction control natin. Anong purpose nun, sir? Ang purpose nun, sir, sa mga mabuhangin, matubig, pagka minsan di natin masaan yung road condition, minsan parang mag-i-slide ka, si traction control mag-ooperate. Magbababa yung RPM limit niya para hindi mag-skid ang gulong natin, para hindi tayo mag-slide. Ayan, for safety, For safety reason. purpose. So, yun lang po yung maano natin dito sa Honda Yes, sir. EDV natin. So, napakaganda po nung pictures na sinabi ni Sir tungkol sa ADB 160. Kaya, kung sa mga gustong kumuha nito, mas komportable tayong gamitin ito dahil, kumbaga, kompleto na, full pack na, no? Wala ka nang hahanapin pa. Maraming salamat, Sir, no, sa pag-explain niyo sa atin. Ganon din sa mga manonood nito. Ina-advise ko sa inyo na mas magandang kunin itong ADB 160 ngayon dahil napakaganda na ng features na nilagay ng Honda dito. So ayan po, alamin natin yung kanyang price sa ngayong 2023, no? So sa mga gustong kumuha, available po yan dito sa Honda Florida Blanca branch, no? Andito po sila sir, tapos andyan din sila ma'am, sales representative nila. So ayun lang, sir, maraming salamat sa God bless. Kita na rin natin yung iba pa nilang mga motor dito. Ayan. Ito, meron sila dito mga kapatid na Honda Click version 3. Available din yan. Ang kulay nito ay glossy black. Meron ding glossy red dito. Tapos Honda Click 160. Ayan, meron din dito na matte red. Ayan. Sa mga gustong kumuha Honda Beat, Honda XRM meron din. Honda TMX 125. Tapos yung PCX meron din dito. Meron dito mga kapatid. So sa mga gustong kumuha, no, available po dito yan sa Honda Florida Blanca. Maraming salamat nga pala sa buong staff ng Honda Motorsports Florida Blanca sa mainit na pagtanggap sa atin, no, upang ma-features ang kanilang mga motor. Ito nga pala yung kanilang FB page, Honda Motorsports Florida Blanca, sa mga gustong kumuha, no. Inquire na lang kayo dito sa kanilang page. Andiyan na rin po yung kanilang contact number. So maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.